Hey, what's up mga kakimchi? Andito na naman tayo sa ating panibagong vlog. This is Don the Explorer. So mga kakimchi, hindi tayo makalabas kasi ang lakas ng ulan sa labas. So, I decided to make this video regarding this kung saan ba tayo pwedeng makapag-apply and ano yung mga qualifications sa pag-apply dito sa South Korea bilang isang factory worker. So if you're interested, keep on watching this video, and if you're not subscribed yet, please click the subscribe button below. I-click mo na rin yung bell button para updated ka sa susunod nating mga vlog. So, if you're interested, keep on watching. So ayun mga kakimchi, bago natin alaman yung mga qualifications sa pag-apply dito sa South Korea bilang isang factory worker, nais kong i-share sa inyo yung konting history about dito sa EPS o yung Employment Permit System na ginagamit ng South Korea sa pagpili ng mga qualified workers dito sa South Korea. Bilateral relations between the Korea and the Philippines began on March 3, 1949. When the Philippines became the fifth country to extend diplomatic relations to the Republic of Korea. Mas naging matatag ang pagkakaibigan ng Pilipinas at Korea nung sumiklab ang Korean War. Nagpadala si dating Pangulong Marcos ng mga sundalong Pilipino sa Korea noong taong 1950s upang tulungan ang South Korea na depensahan ang bansa mula sa pananakop ng North Korea. Dahil sa ating mga magigiting na sundalong Pilipino at mga bansang kabilang sa United Nations, nagawa nilang depensahan ang bansang Korea. So a big thumbs up and big respect po sa ating mga veterans na nakipaglaban noong Korean War. Dahil sa mga nangyari at sa pagdaan ng panahon, naging mas matibay at naging magkaaliansa ang South Korea at Pilipinas. Nagkasundo ang dalawang bansa at gumawa ng mga Memorandum of Agreement o MOA at Memorandum of Understanding o MOU. Isa na nga sa Memorandum of Understanding na nagawa ng South Korea at Pilipinas ay ang EPS o Employment Permit System. Nakapaloob sa MOU na pwedeng magpadala ang bansang Pilipinas ng mga manggagawang Pilipino sa South Korea, pero dapat dumaan under Employment Permit System. By the way mga kakimchi, ang Employment Permit System ay binubuo ng Non-Professional Visa o A9 for foreign workers engaged in simple skill jobs. Yun ang hawak naming visa ngayon. At ang Visiting Employment Visa o H2 para naman sa mga overseas Koreans. In short mga kakimchi, ang EPS ay ang sistema na ginagamit ng Korea para makahanap ng mga qualified applicants na magtatrabaho dito sa South Korea. Nakapaloob sa sistemang ito ang pagdadaanan ng isang aplikante. Sa ngayon mga kakimchi, may 16 na bansa na ang may MOU on EPS sa bansang South Korea. Ito ay ang bansang Laos, China, Cambodia, Mongolia, East Timor, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, Vietnam, Thailand, Indonesia, Nepal, Myanmar, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and of course, our beloved country, Philippines. So ayun mga kakimchi, yun ang konting history na about sa EPS. Dako naman tayo dun sa saan ba tayo pwedeng makapag-apply bilang sa factory worker. Ano yung mga qualifications. So, bali guys, ang pag-apply dito ay government to government based lamang po. Wala akong agency. Ang POEA o Philippine Overseas Employment Administration, ang siya lang pong authorized na institution na pwedeng magpadala ng
manpower dito sa South Korea. Bali, ang POEA na inatasan ng Department of Labor and Employment ang siya pong nakikipag-ugnayan sa HRD, which is the counterpart dito sa South Korea, which is the Human Resources Development, na inatasan naman ng MOEL or yung Ministry of Employment and Labor dito sa South Korea. Yan po ang nag-uusap-usap, hindi po sa application, hindi po sa process. Ang HRD ng Korea, ng South Korea, at ang POA ng Pilipinas. So beware po, wala pong agency. Mag-ingat po tayo sa mga scammer at illegal recruiter. Dako naman tayo sa mga qualifications. Ito yung mga qualifications. Unang-unang qualification, person age between 18 and 38. Pangalawa, person with no criminal record in relation to serious offense punishable by imprisonment. Pangatlo, person with no past records of deportation or departure under a departure order from the Republic of Korea. Pang-apat, person who is not subject to travel ban in his or her home country. Panglima, person who fulfills the eligibility requirements decided by both country. So ayan mga kakimchi, yan yung mga qualifications na kailangan nyo malaman. And if you think you're qualified, please click the subscribe button below and click mo na rin yung bell button para updated ka sa mga susunod nating vlog. Kasi yung mga requirements na tinutukoy dyan sa number 5 ay discuss natin. And yung mga steps na kailangan nyo malaman na pagdadaanan nyo sa pag-apply dito sa South Korea. And just comment down below kung ano yung mga questions or yung mga tanong na kailangan nyo malaman. And sasagutin natin yan sa mga susunod nating mga vlog. So once again, this is Donnie the Explorer na nagsasabi sa inyo na thank you for watching and Pag walang sipag at syaga, walang kimchi. Peace out!